going to remove the skin and then the seeds. Mas maganda po kung talagang sobrang hinog na yung apricot para mas madali pong tanggalin yung skin. So, haluin po ng mabuti para mas maganda po yung resulta. That's how it looks. So, you need to mix it well. Mix the sugar properly and then cook it in the very low fire. So you need to stir it well and then let it boil. Now mag-a-add na po tayo ng agar powder. 5 ml agar powder. Guys, 1 kilo pong prutas or strawberry ba dyan, apricot ba yan, is kailangan talaga na 5 ml agar powder po para hindi siya sobrang sticky. And then you need to stir it well until it will become fluffy. See, that's the result. Not sticky, not watery, it's just fluffy. Again po, pag may mga bubbles, kailangan po siyang tanggalin. So, ayan po, medyo may bubbles pa, kaya tinatanggal ko. Pero pag time na kumulo po siya, talagang normal po yung mag-bubbles. Pero kung ganyan po, hindi pa siya masyadong kulo, tapos nag-bubbles na, tanggalin niyo po siya.
Kailangan talagang punasan ng mabuti para po hindi po kayo mahirapan buksan once na madikit na yung mga natirang mga jam. Diyan po, binaliktad ko yung container kasi kusa siyang magsasara, talagang hindi siya agad-agad mabuksan. So yan po yung purpose na kaya binaliktad ko po. Talagang na-vacuum yung pagkasara ng cover.